Tinagurian ang October 10 bilang World Mental Health Day. Isa itong global event na idineklara ng World Federation for Mental Health noong 1992. Layon ng araw na ito na mapataas ang kamalayan ng publiko tungkol sa iba't ibang mental health issues sa buong mundo at upang maisulong ang mga inisyatibo ukol dito. So ang mental health, alam niyo, isa sa aking 8-point action agenda, ginhawa ng isip at damdamin. Marami sa ating kabataan, because of the modernization of life, sobrang text and cellphone and social media, nagkakaroon ng anxiety, depression, at meron ding tumataas na numero ng mga cases na nag-attempt mag-suicide. So ito talagang ina-address natin, kaya meron tayong World Mental Health Day. You know, after the COVID-19, one of the neglected health issue was mental health. Now mental health is a big thing. And I think celebrating or marking the World Mental Health Day is important to let the public know about the importance that we don't need to neglect. People need the assistance from the health department, from the World Health Organization, the importance of our mental well-being. Kaugnay nito, ibinahagi ng clinical psychologist na si Kenzie Valentin ang mga senyales na dapat bantayan sa isang individual na maaaring nakakaranas ng problema sa mental health, partikular na sa mga nag-iisip na wakasan ang kanilang buhay. Common dito ay yung pamimigay ng mga prized possessions nila, no? That's one. So pangalawa, yung mga nagwi-withdraw from their social group, no? Pangatlo, pagkawalan ng interest, no, or motivation sa school or work. Pang-apat, pag-increase ng konsumo ng alcohol or other illegal drugs, especially alcohol. Kasi the more na ini-intake natin ito, it lowers our inhibitions. Ibig sabihin, we take more unnecessary risk than usual. Binigyang diin niya ang mahalagang papel ng mga mahal sa buhay hinggil sa pagiging bukas sa mga ganitong uri ng usapin. Yung iba kasi yung problem nila, nahihirapan daw sila ano yung sasabihin sa mga kakilala nila na gusto mag-suicide. Where in fact, more often than not, no, hindi kailangan nilang magsalita. No? Most of the time, kailangan lang ng mga clients with depression ay someone na makikinig sa kanila. Someone with an open heart and open mind without judgment. Aminado raw si Valentin na may mga kakulangan pa rin sa mental health services sa bansa, bagamat ito ay nabibigyan na ng importansya ng gobyerno at lipunan. Actually, maraming mga professionals pa rin, kahit na dumadagdag sila every year, kulang pa rin yung mga registered guidance counselors, registered psychologists, registered psychometricians sa mga schools. Kaya nga, most of the time, nauobliga yung mga teachers to act as the counselor and psychologist, where in fact okay lang naman no, they provide guidance, pero yun nga, mas better kasing equipped yung mga mental health professionals kasi nga they cater to those needs specifically. Samantala, kabilang din daw sa mga individual na kailangan pagtuunan ng pansin pagdating sa usapin ng mental health ay ang mga empleyado. Most of the time, may mga employees kasi na they suffer from other mental illnesses, no? So, every time na kuwari magli-leave sila, tapos they would state the reason, di ba, kapag nagpa-file tayo ng leave. Tapos when they say stuff like an episode of panic attack, or they have like, they're depressed or anxious, most of the time that they decline. Kasi nga, akala ng mga company parang gawa-gawa lang. Where in fact, this is real. These are all symptoms, and they should treat it seriously with sensitive and cautious. Para sa mga nakakaranas ng matinding kalungkutan, huwag umanong mag-utubiling humingi ng tulong. And lahat tayo susceptible from mental illnesses. Kahit anong age, no? Kahit ano pang culture yan, lahat po tayo nakakaranas na. At wala pong pwedeng ikahiya kasi lahat po tayo pinagdadaanan ito. And hopefully, succeeding you foster that courage kasi kailangan natin ito. Even professionals like us, no, we have our debriefing Kami na to, kami na mental health professionals, kami na ito mismo, we seek counseling. What more yung mga iba pang mga professionals and individuals. Wala pong kailangan ikahiya. Lahat po tayo susceptible dito. Sa mga may access po, meron po tayong mga DOH na accredited na mga NCMH centers, mga hotlines. So kung kailangan nyo po ng kausap, accessible po yun sa public po.
Liana Canilaw, CLTV 36 News.